So, ayan. Naglinis kami. Kakatapos na namin maglinis, guys. Pwede ba na to? Ayan. Ayan. So, ililibot ko kayo. I-room tour ko kayo sa kwarto na. I-room tour ko kayo. So, ayan. Pagpasok mo kasi, so, di ba yan yung labas namin. So, pagpasok mo sa hallway, ayan, yung isang pinto, CR siya. Sarado muna natin para hindi nyo makita yung madumi naming CR. Ayan. So, dalawa yung pinto. Isa, ito, CR to. Tapos, ito yung kwarto namin. So, yan, makikita nyo. Ang tagal na yan. So, elementary pa kami. Ang patid ko, actually, pa, elementary or mga nursery, kinder, ganyan. Diba? Tapos, ayan, ito, naalala ko, nabili pa namin to sa Peria. Matagal na to as in. Nakita nyo lang. Kwarto kasi ito ng lola namin before. So, yan. Meron tayo sa kapatid ko, siya yung nagdikit niyan, Ben 10. Tapos, ito yung sa akin, Disney Princess. Nawala na nga si Cinderella dyan. Kasi, matagal na to. So, yun. Buksan na nga natin ang door. Dito na to lang. So, buksan na. Yan. So, wait lang. Ang hirap niya kasi buksan. So, ayan nga. Pagpasok mo, walang bago. Wala namang meron dito. Ayan lang. Diba? Kita nyo ba? So, ayan. Meron kami ditong set. So, dati to, nasa labas to. Kaso mo nga lang, inano namin, pinasok na lang namin dito sa loob. Kasi nung nagbagyuhan, nabasa. I mean, naglawa dun sa labas. Kaya pinasok namin siya dito. So, ayan, may set lang kami dyan. Tapos yung kapatid ko, ito yung higaan niya, yung sofa bed. And yan, pintana dyan. Tapos ito yung lola ko, guys. Hindi nyo kita. Pero yeah, yan. Diba? So, yan lang. Meron dito. Dito sa part na to, ayan lang. Wala namang meron dito sa part na to. Pero wala, ginawa ko itong content na to. So, tapos dito naman, sa side na to, huwag niyo pansinin to kasi naglinis kami ngayon. Naglinis kami ngayon. So, yan, huwag niyo napansinin yan. So, dito sa side na to, yan, yung mga altar, chemical yan. Tapos meron dyan, sale, 20 pesos. Tapos sa side naman na to, so yan, nakikita niyo meron dalawang damitan. So, itong damitan na to, damitan yan dati nila lola ko, tapos ginamit na nila mami. So, damitan na nila yan ngayon. Kaso walang damit kasi di ba sila kakalaba? So, eto yung damitan ko. Huwag muna yan. Ano lang, dito nakalagay sa mga drawer na yan, yung mga makalat. Yan, may mga face mask din ako din na black. Tapos, ayan, mga face mask din namin. Dami na yung face mask. Huwag nyo na intindihin yung itsura ko. Oh my God, umuulan. And, ayun, yung mga skincare ko, nandyan na din. Tapos dito, yan yung mga napkin, mga supply, mga dio, ganyan. Basta mga ganyan chemist, speaker, syempre nandyan. Tapos mga marami kong damit. Dyan. Ito hindi ito marami, papamigay ko to. Kasi di ko alam kung kanino ko bibigay kasi... And dito yung mga bag ko. Yan, mga bags. Ano ba ba? So, ayun lang guys. Ayun lang yung kwarto namin. And ito yung switch na sira. Ay, wait lang. Sarado ko mga windows. Sarado ko natin ang ating mga windows. Kasi wala. Pwede rin kaya siya. Kasi na ano siya. So yun guys, wala namang bago, diba? Nakita niyo naman yung yung lalaki ng space ng kwarto namin. Pero walang laman. Ano lang bago, kasi ayun, gusto, hahatiin to sa dalawa. So kasi yung kwarto na maliit lang, ayoko nung malaki kasi pag malaki, mas makalat. Pero ayun guys, so yun. Update ko na lang kayo mamaya kasi bibilang ko na doon kasi baka maubusan kami. So, ayun guys, diba nagluto ako ng pancit canton. Nakaligo na pala ako. Bumili ako ng turon. Miryenda. So, ito merienda namin. Sarap. Sobrang hang. And nagluto ako ng pancit canton guys. Itong pancit canton na to, bigay ito sa akin ng tito ko. Binili niya daw kasi ito sa
grocery. Tapos, niluto niya kahapon. Sobrang anghang talaga, guys. Ang anghang talaga. Pero masarap naman siya, kaso man ang anghang. And then, guys, yung tas canton, turon. Tapos, naggawa lang din ng ice coffee kasi nga sabi, sobrang anghang daw din to. Eh, nung una, hindi pa ako naniniwala. Pero ngayon, naniniwala ako. Gusto niya i-try, guys. Hanap kayo niyan. Yung noodles na yan. Tapos yung amoy niya, as in, maamoy niya na parang maanghang talaga siya. Amoy pa lang. Ilagay mo siya kunting sa bawig kasi wala nang ubos na yung sarap. Nasiksik na. Ano ka? Guys, titira ko na lang to kay daddy. Kasi hindi ko kaya, ang anghang sobra. Pati si mami hindi niya kaya. Vaccinated. Punta na kami ng ano. Punta na kami sa basement. Bili lang kami, guys, ng kailangan. Bili lang kami. Mikey! Ayan siya. And pinaliguan namin siya, guys. And sobrang bait niya. Mikey, hi ka. Hi. Tapos, Ayan siya, guys, oh. Mikey. Mikey. And ayan si Cody. Nandito lang kaming dalawa ngayon kasi nandun sila sa may tindahan. Tapos may pulis po. Oo, nandun sila sa tindahan, guys. And bawal kasi din yung bata, di ba na? Pero nainom kami ng chocolate, tapos nilagyan namin ng Milk. juice. Cute. Milk, tapos Jackie. Mickey milk, Mickey milk, Mickey milk. And if we should separate, go your own way, I won't wait. So guys, kakatapos ko lang mag-workout. So yan, ang aking ngayon, ayan yung shoes ko. Kaya ang dumi sa lamin. And nakain lang ako ng itlog ngayon. And water, blah blah.